Home remedy Hello, for what's up cough. kababayan? So gagawa ako ng home remedy para sa aking ubo kasi nahihirapan akong maglabas ng plema ko. So kumuha ako ng ginger, so luya. So ayan, nagmamadali din ako. Kukuha ako ng tindo para panghiwa ko sa ginger. Kasi nga wala akong dalang panghiwa. So naglagay ako ng tissue, ginger at hiwain ko po ito. Hirap na hirap ako maghiwa nito. Ang tigas kasi, hindi ko alam bakit. Sobrang tigas talaga kasi tigas ng ulo ng boyfriend mo. So ayan, ganyan no. Ayan, pag ganyan kang dapat maghiwa kung wala ka namang dapat sobrang malakas. So hiwain ko pa ng isa niyan para dalawa, para madami sila. So hirap na hirap nga ako dyan. Sakit na ng kamay ko. Nasasaktan na nga ako eh. Kagaya ng ginawa mo sa akin. Ayan, kagaya niyan. Namunghugot-hugot pa tayo. Ang dami nating alam. So kaya dangan, nahugasan ko na to. Kuskusin ko na to mamaya. Ayan, ayan. Kinukuskus-kus-kus-kus ko na. So ayan no. Naglagay kasi ako ng lagayan ng segregate ng leftover. So kailangan namin yan. So ayan, nilinisan ko na yung balat ng luya. Hugasan ko na kasi nga okay na siya. So mamaya i-chop-chopin ko na yan mamaya. Ayan, so malapit na matapos. Yung chop-chopin ko na yan ha. Doon nakikita mo, hiwa-hiwain ko siya para dumami siya, para maging okay, para effective. So ayan, nakikita mo, hiwa-hiwalay na siya. Yan, kaganyan, di ba? Hiwalay. Ang dami na naghihiwalay. O, sa kaya na, nilagay ko na sa maligamgam na tubig. So, dapat yan ang gagawin nyo. So, ayan, ihahalo ko na rin yung honey lemon tea. So, kailangan, dapat isang kutsarita lang kasi sobrang tamis to eh. So, sabi nila, dapat 1 tablespoon kasi pag sobra, parang nag-asukal ng sobra-sobra dito. So, nakikita nyo yan, may halong lemon at saka tea. So, ayan, sabi nila, based on my research din, effective daw to. So, for sa ubo, cough, or anong sakit sa lalamunan. Lalo ngayon, may positive COVID ako ngayon. So, kailangan ko ng inumin to. So, okay na. Oh, sarap-sarap na ito. Gusto ko yan. Kasi sarap ko. Ayan. Tatakpan ko na mga kababayan ko. So, gawin nyo rin to para madali lang. So, maligamgam na tubig, ginger, tsaka honey lemon lang. Ayan, nakikita nyo. Inumin ko na. Nakikita mo naman, naupo na ako. Oh, nakatali pa yung buhok mo. Kala mo naman, para kang mananabas ha. Para iling-iling pa. So, ayan, ininom ko na. Effective to guys. Try nyo. Sana makatulong. Ayan. Oh, wow, sarap. So, ayan, yun na lang po. Bye-bye.